Earn $5 to $15 per hour sa Pagiging Web Search Evaluator. Online job. Are you looking for a part-time or full-time home-based online job? Well, napakaraming online job ngayon sa Pilipinas na pwedeng-pwede kang kumita kahit nasa bahay ka lamang, kagaya ng pagiging isang virtual assistant, writer, bookkeeper, at iba pa mga freelancing jobs na legit talagang kikita tayo. Pero paano kung hindi tayo magaling sa mga trabahong ito? O paano kung wala talaga tayong experience sa mga ganitong klaseng trabaho? Huwag kang mag-alala dahil mayroon kaming good news para sa iyo. Kung mahilig kang mag-search o mag-browse sa internet ay pwedeng-pwede sa iyo ang trabahong ito. Today's video, we are going to share with you one of the most popular jobs online that many recommended, ang pagiging isang search engine evaluator. Search engine evaluator jobs are an interesting option for freelancers and side hustlers who wants to make extra income from home at isa itong perfect opportunity sa lahat dahil pwede itong kahit wala pa tayong experience at hindi rin ito nangangailangan ng degree o diploma. So stay tuned hanggang sa dulo ng ating video para malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa legit home-based online job na ito. Kasama rin sa video natin ngayon kung ano yung mga skills and technical requirements na kailangan, saan pwede mag-apply, salary rate, at syempre ang mode of payment. Una sa lahat, ano nga ba itong Search Engine Evaluator? Most of the time, kapag may mga bagay na hindi natin naiintindihan o mga bagay na gusto nating malaman, ay pupunta tayo sa Google para i-search ito. Pero minsan, kapag nag-search tayo ng mga bagay na gusto nating malaman, ay hindi eksakto ang lumalabas na resulta na hinahanap natin. Minsan nakakainis, lalo na kapag nagmamadali tayo o meron tayong tinatapos na trabaho. Ito ay dahil si Google ay operated by machines and algorithms kung kaya't minsan ay hindi talaga tugma ang lumalabas na resulta sa sinearch natin. Dito pumapasok ang trabaho ng isang Search Engine Evaluator. Your job is to make sure the web page results of Google or Microsoft remain accurate para pag-search ng mga tao sa mga bagay na hinahanap nila ay lalabas talaga ang gusto nilang hanapin. In this way, Google and Microsoft won't have to rely on their algorithms alone at magiging mas accurate din ang service nila. Search engine evaluators conduct research and provide feedback that measures accuracy of web search results, how useful the results pages are, and the relevance of the search results. So ano yung skills and technical requirements na kailangan natin para maging isang search engine evaluator? Una sa lahat ay kailangan natin ng computer literacy. Dapat ay marunong kang gumamit ng tools na nire-require ng client. So basically, kailangan marunong ka talagang gumamit ng computer. Pangalawa ay ang analytical and research skills. Kailangan mo din i-analyze ang data na ibibigay sa iyo. Number 3 naman ay dapat meron ka ring problem-solving skills. Dapat marunong ka mag-calculate at i-solve ang problema ni client. Number 4 ay kailangan din meron kang strong writing skills. Dapat marunong kang magsulat accurately and proficiently. Number 5 ay dapat tech-savvy ka. You should be familiar with the latest trends in SEO. At ang number 6, dapat meron kang ability to follow directions. Pagdating naman sa technical, kailangan meron kang laptop o desktop. Makakatulong din kung meron kang mobile phone kasi may mga tasks din minsan na kailangan gawin sa phone. Pangalawa sa mga technical requirements ay kailangan mo din syempre ng isang high-speed internet connection. Pero depende pa din yun sa client mo. May mga client kasi na gusto talaga yung high-speed internet connection at may ilan naman na hindi na nagtatanong dito. Basta ang importante ay meron kang internet connection. Punta naman tayo sa kung saan ba pwedeng mag-apply. Pwede mong i-search ang mga websites na ito na hiring ngayon sa Search Engine Evaluators. Number 1 ay sa skikes.com. Pangalawa ay sa appin.com/jobs. Pangatlo sa upwork.com. Pang-apat ay sa Lionbridge. Panglima ay sa Google. At ang huli naman ay sa iSoftStone. May ilang mga website na kailangan mo pang gumawa ng account para makapasa ng resume. So mag-sign up lamang po kayo para tuloy-tuloy na yung process niyo sa online job na ito. At siya nga pala, bawat isa sa mga websites na binabahagi namin ay meron din kanya-kanyang requirements pero mga basic requirements lang din naman. Malalaman nyo din lahat kapag nagsimula na kayong mag-apply. Pagdating naman sa salary, ay medyo may kalakihan din. Hindi man ganun kadali ang trabaho, pero bawing-bawi naman pagdating sa sweldo. For beginners, usually nagsisimula ang rate nila from $2 to $5 per hour. For the average and high-skilled individuals naman ay umaabot hanggang $7 to $15 per hour. So basically, ang sweldo ay nagdidepende sa skill level ng isang applicant at pati na rin sa projects na ibibigay ng isang client. Ang mode of payment naman ay madalas sa Pioneer or PayPal. Dito madalas nagbabayad si client kapag natapos niyo ng gawin ang pinapagawa niya.
Ang disadvantage lamang po sa trabahong ito guys ay mostly project-based lang po talaga siya. So meaning kapag natapos ka sa isang project ay kailangan mo pang maghintay sa susunod na project na ibibigay ni client. Pero kapag maganda naman ang performance mo sa mga projects na ibinigay ni client at nagustuhan niya ang trabaho mo, siguradong magbibigay na naman ulit si client ng marami pang projects. Kaya naman galingan mo talaga kapag nakatanggap ka ng project. Kapag wala pang projects naman, ay pwede kang mag-practice para mas maging kabisado mo ang trabaho at mas tumaas pa ang rate na makukuha mo. Pangalawang disadvantage naman sa pagiging isang Search Engine Evaluator ay magtatrabaho ka sa iba't ibang companies all the time. So meaning, iba-iba rin ang demands na matatanggap mo kasi magkaiba din ang demand ng bawat isang company na pinagtatrabahuan mo. Ang advantage naman guys sa pagiging isang Search Engine Evaluator ay sobrang flexible talaga ng trabahong ito. Meaning, pwede kang magtrabaho anytime at kahit saan mo gusto magtrabaho basta't meron ka lamang internet connection. Hindi mo rin kailangan maging isang college graduate sa trabahong ito. Hindi naghahanap si client ng degree upon application so pwedeng-pwede talaga ito sa kahit na sinong gustong mag-apply. Ang kailangan mo lang talaga ay willingness to work and to learn the skills na kailangan para sa trabahong ito. Ikaw din mismo ang magbigay ng terms sa client kung ano ang mas komportable para sa iyo. So pwede kang magtrabaho sa umaga o pwede rin naman sa gabi. Depende lang talaga sa availability mo. At syempre, isa pang advantage ay kapag nagustuhan ng client ang performance mo, mas magkakaroon ka rin ng maraming projects. Mas maraming projects, mas marami din tayong kikitain. So guys, huwag na kayong magpahuli. Dahil sa ngayon, sobrang dami na talagang naghahanap ng mga legit home-based online job at baka maunahan ka pa. Para naman sa iba pang mga online jobs na pwede nating pagkakitaan, kahit nasa bahay lamang po tayo ay pwede po kayong bumisita sa aming channel dahil marami na rin kaming ginawang videos tungkol sa mga legit home-based online jobs dito sa Pilipinas at marami-rami na rin ang nakakapasok sa trabahong ito. Hanggang dito na lamang muna tayo sa ating video. Sana po ay makatulong sa inyo ang trabahong ito at makapasok kayo para magkaroon na rin kayo ng extra income kahit nasa bahay lamang. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin magtrabaho bilang isang Search Engine Evaluator. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching and God bless.